Sa mas Pinky ha. Basta nag-expect mo kanta ko, hindi na ko kabalo kanta, ginuho ko. Ay, hindi raw siya kakanta. Okay lang ba? Okay na ba ka nang mag-threesome na lang niya din? Isama. Para mas panalo ka doon. Correct. Kung nai-unli, seafoods ka, nai-unli ka, nagkuhan ka ron. Ano? Unli, ana. Hi, anong gusto mo? Ikaw ang mo, ano? Ikaw, Lord, o tuwan? Hindi, kamustahin mo muna yung dalawa kasi alam ko matagal din kayo hindi nagkasama. And first time to, tama ba? Na kayo tatlo? Sa isang event, no? Oo. First time nyo. So, kamusta yung first time? Dugo kayo. Bakit? Nasulatan ka ba? Oo. Naipit? Ano ba? Kuhaan ka. Siya ang good, gusto kayo. Kusog? Usog? Okay na siya. Chinito kasi, kuhaan kasi, Chinese, di ba pag Chinese medyo kuhaan? Oy, serte kasi Chinese New Year na malapit. Kaya nga, Chinese siya, pero kung gamay na yung pabuto ba, wala kay lahi na ginagawa na yan, kaya buang pinagbagang. Uy, dragon yan! Pag Chinese dragon! Oo, pero kuhaan. Kusog lang bubuga ang dragon, ang kuhaan, pero gamay sila, no? Ang Romania kasi... Grabe, buwak ang talaba, oy! Talangkap din pa. Ano na yung tsura? Saan mo kay katulad? Charot ko, joke ka to ha. Kasi nagtuo mo. Ay, curious tuloy sila. Ipakita nyo nga. Hindi, ipakilala mo kasi sila para mas makilala ng mga tao. Actually, it's our first time na magkasama dito. Very awkward. Hindi ko napansinan for 3 days na. Ano ba nangyari sa relasyon na to? Hindi siya narosanin ka rin. Hindi. Tapos, okay ha, pwedeng manggaling din sa mga tao. Yung tanong ha, isip kayo ng tanong na pwede nyo gawin. Ano ba, naking ano lang? Sample. Kumamili ako ng flowers. Yes. Since nandito tayo ngayon sa ating Andy Seafoods ng Fresh Catch, saan mo o ano mo maihahalin tulad si Brenda bilang seafoods? Ay, isa. Ang gusto. Grabe. Anong gusto mo dong seafoods? Ako, gusto na ako itong lisod siya. Logiton. Huwag ko gusto. Di na lang po eh. Gusto na ako yung pangit yung itsura pero masarap pala siya. Oh? Ay, yatay. Talaba. Palabas! Step! Ayog sa kinsa. Step forward. Kasi mag-backward, kita na pag nakita ko na ba. Sa mga hayop. Sa mga hayop. Kasi offensive na te ha. Sa mga hayop, saan mo siya maihahalin tulad? At bakit? Kasi maliod to mag-show, no? Kung tulala, kung tatanang-tanig ka. Ang green to daw magtino. Okay. Ang sinagot ng isa ay pusa o ibig. Meow, meow. Oh my God! Makatilan yung kag. Ito sagot nila to ha, hindi sa akin ha. Okay, una. Ang isa ang sabi niya ay sa lips. Wow! Sa lips kanya talagang gustong halikan. Sa tamang panahon. Yawa. Ang isa naman daw ay wala. Wala siyang pipiliin kasi buong mukha mo naman daw ay nahalikan na niya. Shit! Pero wala ko sa ilo ng alok na ako eh. Totoo? Ang tanong pila tanan. Okay, alin daw ang pipiliin mo? Ayoko ng buong mukha kasi baka masipsip niya yung pimples. Tagko na lang makayo. Gusto ko yung sa lips. Oh! Mukhang magkakatulog. Totoo yung mga pangalan mo. Last! Dugay ba pagkadaw ng mga Ito yawa? na, last na. Kung sinong Disney princess sa tingin mo bagay kay Brenda? Kanino siya mas malapit o kamukha? Malayo ba tayo kay Shrek? Pagkatawaan ka, gawa ka. Punto pa rin ako, kapatay mong bahay ko rin. Dugay ba daw, gutom na kayo.
si Rapunzel. Igsoon ni Bruno. Kasi hindi man daw kahabaan yung buhok mo, pero parang ang haba na rin dahil sa dami ng nalilink sa iyong mga lalaki. Kala ko mahaba naman ang uting ko. Okay. Ang isa naman ay si Fiona. Ah, shit. Minsan na nag-Fiona kayo sige, dito na lang. Ayaw ko kay Rapunzel kasi masyadong maganda. Tapos akong lawas, Shrek. Perfect. Eto! Do or die! Dahil sila ay tie. Shit! Mukhang pareho sila gusto akong matiliwan, no? Oo, parang wala yung gusto magpalupin nila. Eto na! Last question! Anong gusto mong itawag sa kanya kung sakaling magiging kayo na? Kunyari, kasintahan mo na siya. Jaguar? Gusto mo na siya. Ano gusto mong itawag sa kanya? Dede siya. Bro. Okay. Eto na! Magkaiba talaga sila. Ang isa ang sabi ay love, ang isa naman ang sabi ay invite. Katok o ligaya? Ayoko na ng love kasi yan yung endearment namin. Sabi dito na Ayoko ng love kasi naghiwalay na kami ng ex ko, love ang tawagan namin. So dito ko sa Inday. Inday. Dahil yan Inday ka to, kayo talaga ang match ni Brent. Okay, ang napili mo, ang nag-match sa'yo ay si Chinita! Ano ka na? So meron tayo, Si Kano, may malubong natin. Ay, sana nagsero si Chick Joe. ha? Kung saan? Sab daw, sab. Siya di ay. Yes! Uy, palapaan naman natin si Chinito. Pero bago yan, nako, uy mga kaibigan, baka ninyo yung official na Meron akong music video na gagawin, another music video na ilan na ba sa kanta panaginip. Pero yun, totoo na talaga kasi may ano siya, may endorse na, ay parang commercial siya ng isang product. So, soon kasi nandito pa kami so, magpakinis mo na ako, pero parang hindi naman siguro tuloy magkinis eh. Sinadya talaga namin yung pagkatay ang oras ninyo para namin magbuhat. Okay, sa lahat ng mga nandito ngayon o sa tanan mga kuan, I hope ma-share ninyo ni siya para makalat dito since opening nila at para magkita-kita pa na next year. Ang kanilang page ay Fresh Cuts, Seafoods, Restaurants, and Sports Bar. Dito lang yan sa bahay. Guadalupe or Rama Street. Rama, basta. English, Rama. Thank you so much, Ma'am Glendy. Maraming salamat and family. Kay Ate Jennifer at sa anak ko Ma'am Is at sa lahat ng mga nandito. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Congratulations once again sa Fresh Cuts. Thank you so much, Ma'am Palakpakan Glendy. po natin ang ating Fresh Catch. And of course, please do follow Chinito. Again, Chinito promote. Chinito and